Hello guys, ito yung project car natin, yung Liteace. So, ang gagawin natin ngayon sa kanya, ayusin natin yung kanyang central lock. Dati siyang power lock nung sabi ng mga dating may-ari. Kaso, nabili ko siya, wala na siyang central lock. Sira na. So, problema niya, pag umulan, mainit, may kasama ka, kailangan mo pang buksan bawat pinto, isa-isa. Ngayon, binilhan ko siya ng central lock na dynamic. So, ayos naman. Tinesting ko na yung mga wire niya. Gumagana naman yung lahat ng actuator niya. So, wala lang talaga is yung module. So, yung module na yun na lang yung ating kakabit. Ayusin natin. Ito yung nabili kong central lock. So, reserva na lang gagawin natin dyan sa mga actuator na yan. Since na-check ko ng bawat isa gumagana yung module, yung actuator niya, yung module lang talagang wala. So, yun lang kakabit natin. Hanapin lang natin yung dating wire niya. Ayusin natin. So, kung mapapansin natin, yung wire na luma, mas makapal kaysa sa dito sa bago. Kaya, yung luma, hindi ko na siya tinanggal. Mas makapal kasi yung wire niya. Pinutol ko na lang kagad dito sa may module. Para yun na lang gamitin ko yung lumang wire. Dating connection, pinapit ko lang, ayos na siya, gumagana na siya, okay na. So ayusin ko na lang itong wire na to. Yun guys, tapos na tayo, naikabit ko na yung module nya, okay na yung central lock natin. So dito ko nilagay yung module, ayan, kita ba? Okay na, gumagana na siya. Testing. Yung gumagana na siya lahat. Gumagana na rin pati yung sa likod. Ayan. Okay na. Madali na to buksan. Thank you sa panonood. Sana makatulong.